Okay mga paps, kabibili ko lang ng Mudflap mga paps. Ito sa Shopee mga paps, ganda, ayos. 212 yung bili ko, kararating lang. So ikakabit natin to mga paps sa ating Honda Beat FI. Ito yung itsura niyan mga paps. Ayan pumupulupot na kasi. Ayan so pumapasok yung ano dito, yung putik, yan ang resulta nito. So nag-order ako paps ito. Yan. So try natin kung kakasya ba. Yan. Okay. Dali lang naman siguro to paps. Okay. Baklas mo na mga paps. Ayan. Ayan hindi siya masyadong maganda paps. Try na natin paps. Ito. Ano mga paps, Bit natin. Ayun. Ayan. Tignan natin kung fit ba talaga mga paps. Hindi ba siya matatanggal? Ayan. Mga paps. Yun. Yan. So ganito na itsura niyan maps. Yan. Yan So okay na to. Malinis na lang kulang mga paps. Yan Yan. Maulan kasi kaya. So kung titignan mo mga paps, sagad siya masyado. Yan yung stock nito mga paps, hanggang dito lang nakalutang. So may malaking chance makapasok yung putik doon sa loob ng makina. Hindi kagaya nito. Tignan mo mga paps, nakalutang lang ganyan yung stock niya. So bakante. Ayan ito. Ayan diba mas okay. So ma-minimize yung mga putik na papasok doon sa loob ng makina. So ayos ito mga paps. Dagdag POGI points na rin mga paps. Tignan nyo. Yan ito pagdalinis ito mga paps. Ganda na ito. Ito na yung resulta mga paps. Kalilinis ko lang. Ayan. Diba? Ayos. Tignan mga paps. Dagdag POGI points na rin to sa pangilalim natin mga paps. Ating Honda Beat FI. Ayan. Kita nyo mga paps. Ayan. So ayos mga paps. Huwag kalimutan mag-subscribe mga paps and click the notification bell para updated kayo sa susunod ko na mga vlog. Maraming salamat.